the go. Narito ang programang tututok sa serbisyo publiko. Kompleto rekado, balita, serbisyo publiko. On the go. May bonus pang mga payo sa kalusugan at biyahe sa iba't ibang dako. Samahan natin sina Gani Oro sa On the Go. Hi! Magandang hapon ho mga kaibigan. On behalf of Kuyang Gani Oro, for the meantime, ang inyong munang lingkod si Edwin Eusebio yung makakasama sa kanyang palatuntunan sapagkat malungkot ho ang pamilya Oro at of course kami naman po ay nakikisimpatya at nakikiramay sa pagyao ho ng kanilang butihing ina. At the age of 88, pumanaw na ho ang ina ni Kuya Gani Oro at ngayon po ay kanilang kasalukuyang inaayos yung wake. Yun lamang, kanina lamang hong hapon, ang sabi nga pasado alas 3 nang mag-advise sa atin si Kuya Gani. Our condolences, Kuya Gani, at bigay mo lang sa amin yung kaukulang detalye pa rin ng wake ng iyong mama. At the age of 88, I think, ay iniwan na sila nung kanilang butihing ina. Alam natin ang feelings ng mawalan ng ina, higit lalo pa. Yan ang ating sabi ngay burning oil. Yan tayo muhugot ng lakas sa ating mga ina, higit lalo pa. At nararamdaman natin yung bigat ng kalooban ngayon ni Kuya Gani and family. Of course, pati si paring David Oro. Alas 5:36 mga kaibigan ng oras. Ito ang palatuntunan inyong pinakikinggan, ang On The Go sa DWIZ. Tatalakay sa mga pangunahing paksa, mga balita at impormasyon. Gayun din naman ang ilang mga segment ng palatuntunan kung saan tayo sumisilip din sa ibang panig ng ating bansa, sa ating mga regions, kung ano man ang inyo po namang nais na ipropagate at ipatalastas para sa ating mga kababayan, para po naman sa diwa ng turismo ay ating maihatid sa palatuntunan. So bukas na ho ang ating linya ng telepono mga kaibigan. At for the meantime, pagdamutan nyo muna ho, as usual, ay inyong lingkod si Edwin Eusebio. Akala ko makakauwi ako ng maaga-aga at in fairness naman kay Kuyang Gani ay nag-advise naman siya na Dwin, upuan muna ang palatuntunan. Tapos nagulat nga ako na sabi ko, bakit? Anong nangyari? Wala na yung kanilang, yumao na ho yung kanilang butihing ina. So sa ating mga pangunahing mga issue at balita later on, ay papaksain natin ang ilang po naman sa mga pangunahing mga balita at impormasyon. As we all commemorating and sa iba naman ay celebrating yung kapistahan pa rin ng Black Nazarene. Ngayon ay bisperas kung tutusin, ano? At patuloy ang pahalik magmula kahapon hanggang yata sa mga oras na ito ay yung mga deboto ng Black Nazarene ay nandyan ho. Nagbibigay ng oras at panahon, mahabang pila, yan po naman sa pahalik doon sa Black Nazarene. Doon, ikaw ba, Jeric, sa edad mo na yan, nakahalik ka na sa, ikaw ba, sa simbahan lang. Nakapunta ka na doon. Doon sa, iikot kayo sa likuran ng Quiapo. Tapos halik yung talampakan ni Black Nazarene. Marami diyang ginagawang sistipaho yung mga bagay na yan. Pero, wika nga, hindi parang, for us Catholics, hindi magiging kompleto pagiging Katoliko mo kung hindi ka nakapagsimba at di mo naranasin yan. Lalo pa, recollection mo ng bata ka pa kung saan sinasama ka ng mga magulang mo dyan. Yung aking, yung maong amay, isa rin sa mga devoting yan. Pero ang tatay ko, hindi naman gaanong sabi nga avid devotee. Basta nagsisimba dyan, pero pagdating ng mga procession, lalo pa yung ganyang siksikan, iniisip niya rin yung kaligtasan ng pamilya, no? Pero yung iba talagang hindi mo matatawaran ng kanilang debosyon dyan sa Black Nazarene. Bibigyan namin kayo ng kaukulang tribute o trivia, mga kaibigan. Ang Black Nazarene ay kilala rin bilang Poong Jesus Nazareno. Sa Espanyol, Nuestro Padre Jesus Nazareno. At yan pong imahe na ni Jesus ay may pasang-pasang krus. Nakalaga ko dyan sa simbahan ng Quiapo sa Maynila, dito sa Pilipinas, mula pa noong 1787. Imagine, 1787. Yan ho'y gawa sa, sabi nga'y, maitim na kahoy, kakaibang kahoy yung gawa dyan sa ano na yan. At siguro sa tagal ng panahon, kung hindi, sabi nga natin ay may basbas ng himala, sa tagal ng panahon na yan, 1787, malamang binukbok na yung kahoy na yan, ano?
Malamang ang kahoy na yan nabulok na sa tagal ng panahon. Pero yan ho'y nakabihis ng granate. Alam niyo yung granate? Doon sa mga ano yung granate? Granate is color. Hindi mo nga alam. Yung color granate is maroon. Ayan. Tatango-tango si Yas. Yun pala yun. Sabi sinasabing nasunog ho yan. Kasi noon may mga galleons, di ba? Nasunog yung isinakayan dun sa sasakyang pandagat na galleon mula Mexico patungong Maynila. Pero walang naging katiyakan bakit nung masunog siya, nung ma-recover siya, ay umitim lang ho siya. At yung kulay ay wika nga natin kaya naging taguri sa kanya Black Nazarene. At pawang pagpapalagay na lamang na sabi nga puro sa pantahan na lang at kanya-kanyang kwento ang nagsalin lahi, yan po naman sa Black Nazarene. Doon naman sa wika nga natin ay mga kwento-kwento dyan, ay wala namang masama pagkwento at yung pananalig. Yung imahe ng Black Nazarene ay dinalaw sa Maynila ng mga pari mula sa Agustinian Recollections o Recollect noong 31 of May, 1606. Yung imahe po ay inilagak sa unang simbahan ng mga Recoletos sa Bagong Bayan. As we all know, yung Bagong Bayan based in history, yan yung ating luneta. At 1606, September of 1606, nang yan po ay ipasinayaan. At noong 1608, yung pangalawang pinakamalaking simbahang Recollect ay inihandog kay San Nicolas de Tolentino na natapos sa loob ng Intramuros kung saan nakagalagak ngayon ang gusali ng pamosong dyaryo, yung Manila Bulletin, at ang imahe ng Nuestro Padre Jesus Nazareno ay nilipat doon. Ang yung mga pare ng Recoletos ay patuloy na isinulong yung debosyon sa paghihirap nga ni Jesus sa pamamagitan ng nasabing imahe. Makalipas ang 15 taon, nabuo naman yung Cofradía de Jesus Nazareno at itinatag noong 21 April 1621. Dapat habang binabasa ko to, pinatutugtog mo yung Jesus Nazareno. Yan yung team song ho ng mga deboto ng Black Nazarene. Nakatanggap po yan ng papal approval noong 1650. Actually, 20 April 1650 mula kay Papa Inocencio X. Noong 1787, si Basilio Sanjunta Iropina, yung arsobispo ng Maynila, ang nag-utos na ilipat ang imahe ng Nazareno sa Quiapo sa ilalim ng pagtataguyod kay San Juan Bautista. Kasi kung mapapansin nyo, yung imahe dyan si San Juan Bautista, Sa imahe ng Nazareno ay naisalba. Yan pong imahe ng Nazareno ay nakaligtas sa iba't ibang calamity. Maging digmaan, magera, tulad nung nasunog yung simbahan ng Quiapo way back 1791 at 1929. Ngayon din nung lumindol nung 1645 at 1863 at yung bombing sa Maynila noong 1945 noong Second World War. At noong 1998, isang replika ng orihinal na imahe ng itim na Nazareno ang ipinrada dahil sa pinsalang nakamit ng orihinal na imahe ay mula noon ginamit niya sa prosesyon habang ang orihinal na imahe ay nananatiling nakalagak sa loob ng simbahan. Ang iba pang maliliit na replika ng imahe ay matatagpuan sa loob ng simbahan. Actually, may mga nagsasabi nga na part of the original image ay hinati at inilalagay dun sa ibang mga replicas upang sabi nga yung essence ng original image ay mapanatili diyan po naman sa Black Nazarene. Kaya na binabanggit natin kanina, hindi magiging kumpletong ganap ang pagiging Katoliko mo kung hindi mo man lang nadampian ng panyo yung imahe ng Black Nazarene diyan po sa Quiapo. Bahagi ng ating history. Imagine, ilang daang taon na mga kaibigan, way back 1621. At tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan. Ito ang palatuntunan on the go ni Gani Oro. Pansamantala munang makakasama ho ninyo ang inyong lingkod Edwin Eusebio. Ang ating muling pakikiramay kay Gani Oro sa pagyahon ng kanyang butihing ina. Magbabalik po ang palatuntunan, Philippine Standard Time, alas 5:44 ng hapon. On the go sa DWIZ. DWIZ. At ngayon, nagbabalik ang On the Go
Alright, as usual mga kaibigan, ang palatuntunan ay magpapatuloy on behalf of Kagani Oro, mga kaibigan, ang inyong munang lingkod si Edwin Eusebio ay mga kasama sa kabuuan ng kanyang palatuntunan. Alamin natin ang forecast ng ating Weather Bureau dahil higit lalo pa dun sa mga panatiko o deboto ng Black Nazarene at tinatanong nila yung magiging weather system natin. Nandiyan po si Rob Gillen ng Pag-asa Forecasting Center. Rob, magandang hapon. Narito na ang lagay ng panahon. Rob, good afternoon. Nasa na si Rob? Ayan. Medyo ikambyo mo lang konti hiyas yung kanyang komunikasyon. Kasi nilagay na ni hiyas yung pangalan eh. Wala pa palang linya. Ayan na, okay na daw. Dali. Rob? Nandiyan ka ba, Rob? Sandali, ibalik daw sa kanya yung linya. Talaga tong si Hiyas, talagang hiyas na makinang. Anyway, naghahanda na ho mga kaibigan ang ating kasundaluhan, particularly 2 battalions of Filipino soldiers ang malamang dala ho ng kanilang sinumpaang tungkulin ay maitalaga at ididestino diyan po naman sa Middle East dahil ho sa tumitinding tensyon doon. Ay pag ganyan ho kasi, being part of the United Nations, meron ho tayong sort of commitment at tinatawag nating obligasyon para maging bahagi din yung ating mga sundalo sa ganyang mga krisis. Ano ho? Ayon kay Defense Secretary Delpin Lorenzana, yung batalyon ng Army at isang Marine Battalion ay i-deploy batay na rin sa naging kautusan ng kanilang Commander-in-Chief, none other than of course the President himself, si Pangulong Rodrigo Duterte. At pagliliw na naman ni Secretary Lorenzana, hindi naman tayo makikipagyera. Pagkos tayo ay tutulong dun sa repatriations. Ayun, yun ang malinaw dun eh. Tutulong tayo sa repatriations ng ating mga kababayang Pilipinong nandoon sa Middle East. As we all know, yung Middle East ay isang working destinations ng marami sa ating mga Pilipino OFW, di ba? Nandiyan ang mataas na demand sa working force, laborers, at the same time, mga professional engineers, lahat na ho ay kinukuha sa atin at natutokso naman yung ating mga professionals sort of at pati mga blue-collar jobs o blue-collar workers na magpunta dyan sa Middle East dahil nga medyo mataas ang kita by dolyar eh. Kahit pa paano, no? Kung di man dolyar eh, real. Alam niyo naman ang value ng ating piso. Tayo yung nangunguna sa huli. sa halaga ng ating piso. Medyo ang nauungusan lang yata natin eh. Yung Taiwan dollar, ewan ko, mataas na rin yata yung Taiwan dollar, no? Tayo talaga ang nandun sa ilalim. Yung ating pera sa international dealings, hindi ho ganong pinapansin. Walang value. At least yung dolyar ay nakikita ho natin talagang pag dolyar ang pinag-uusapan, may value yan sa world market. So yan mga kaibigan, pupunta doon yung ilang mga sundalo, kaya yung mga misis, yung misis ng sundalo, salbay ka. Huwag ka nga magulo dyan, Jeric, ha? Yung misis ng sundalo, singular lang, isa lang. Oo. Yung mga pulis, mga misis, yung sinasabi ho, pupunta ho dyan sa Middle East. Sana ewan ko, anong gagawin nilang kaparaanan ng pagpili? Ayan by company or by platoon or magbubunutan? Ano? Siguro, bunutan lang yan. Kung sino mabunot na pupunta doon. Pero ang dami nun para bunutin siguro conforme sa performance ng ating mga sundalo. But anyway, ang gagawin naman nila dyan human rights work. Hindi ko sila makikipagyera. Sapagkat ang mga Pilipinong sundalo talagang subok na yan sa digmaan. Particular, mas mahusay ang mga Pilipino sa jungle warfare. Dahil pag nasubukan mo sa gubat, talagang hindi mo magugutom yung mga Pilipinong sundalo. Sanay na sanay sa pakikipakbakbakan sa gubat. Pero doon, hindi naman wika nga natin, disyerto naman doon ang magbabakbakan. Di ba kayo nakakahalata? Yung gera laging natatapos sa disyerto. Parang gustong ini-experiment lang talaga yung mga armas na ginagawa nila. Anyway, nandiyan si Rob Gillen ng Forecasting Center. Rob, magiging panahon natin within the next 48 hours? Magandang hapon, ladies sa ating mga taga-subaybay.
Inaasahan natin na sa bahagi ng Caraga, Davao Region, Eastern Visayas at Bicol Region, posibleng maging pangkalahatang maulap at maaaring samahan ng mga kalat-kalat ng mga pagulan at mga pagkidlat pagtulog. Dahil sa pag-iral yan ng easterlies o yung hangin na mainit at malinsangan na nagmumula sa dagat Pasifiko. Samantala, ang amihan natin kasalukuyang umiiral sa may bahagi ng extreme northern Luzon, pero inaasahan natin na in the next 24 hours ay lalakas pa ito at bababa pa. Kaya sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon, posible ding makaranas ng pangkalahatang maulap na kalangitan na maaaring samahan ng mga mahihinang pagulan at mga paminsanang pagbugso ng hangin, lalo sa mga areas malapit sa dalampasigan o sa mga kabundukan. Sa Metro Manila naman at sa ibang bahagi ng Luzon, inaasahan din na makakaapekto ang amihan at magdudulot ng pangkalahatang magandang panahon, maliban na lamang sa mga isolated light rains o mga mahihinang mga pagulan o pagambon. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ng inaasahan at maaaring samahan ng mga isolated thunderstorms na maaaring magdulot ng mga panandaliang buhos ng ulan na may hina hanggang sa kung minsan ay malalakas, lalo na sa dakong hapon o gabi. Mataas ang tsansa ng mga thunderstorms, lalo na sa bahagi ng Mindanao. Samantala, nakataas ang ating gale warning sa mga baybayang dagat na nasa sakop ng Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan kasing maaaring umabot hanggang 4 na metro ang taas ng pag-alon dahil nga sa inaasahang pagbugso ng amihan. Ito ay maaaring maging mapanganib lalo na sa gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Samantalang, agwat ng temperatura sa Metro Manila bukas mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sikat ang araw bukas 6:23 ng umaga at ang Philippine Standard Time ay 7 minuto bago mag-alas 6 ng gabi. At yan ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rob Gile, nag-uulat. Thank you, Rob. Mga kaibigan, si Rob Gila mula po sa Forecasting Center. Bahagi ng ating mga mahalagang public service announcement. Usually, yan ang inaantabayanan ninyo samantalang kayo nakakinig sa inyong mga car stereo. Higit lalo pa pag kayo naipit sa traffic. Kaya narito ang MMDA Traffic Metro Base sa pamamagitan ni Mark Ramos. Good afternoon, Mark. Anong sitwasyon ng traffic? Magandang gabi din po sa lahat ng umantabay niyo yung programa. Narito po mga muling kaganapan sa dali na lansangan ng Metro Manila. Simulan ko po sa may EDSA southbound, magmula Balintawak hanggang SM North ay makakaranas tayo ng bahagyang pagbabagal. Ganon din po sa may Trinoma papunta ng Quezon Avenue. Sa may Timog naman hanggang Cubao ay mabagal na po ang daloy ng traffic. Ganon din po sa may Santolan papunta ng Ortigas. Sa may Shaw Boulevard naman papuntang Boni ay makakaranas din po tayo ng pagbabagal. Sa may Guadalupe, papunta naman ng Buendia ay mabilis na po ang daloy ng traffic. Sa may Ayala naman po, papuntang Magallanes ay makakaranas tayo ng bagyang pagbabagal. Sa northbound naman po, magmula Magallanes hanggang Ayala ay mabagal na po ang daloy ng trapiko. Ganon din po sa may Buendia, papunta po ng Guadalupe. Sa may Shaw Boulevard naman papuntang Ortigas ay mabagal na din po ang daloy ng traffic. Sa may White Plains naman ay unti-unti na rin po nagkakaroon ng pagbabagal papunta ng Santolan. Sa may Cubao naman po papunta ng Timog ay mabagal na rin po ang daloy ng traffic. Ganon din po sa may Quezon Avenue papunta ng SM North. Sa may Balintawak naman po ay mabagal na rin po ang daloy ng traffic. Yan lamang po mga uling kaganapan mula dito sa MMDA Metro Base. Mark Ramos po nag-uulat. Thank you, si Mark Ramos. Mga kaibigan, ang kumpleto sa ating po namang mga public service announcement na hinihintay ho ninyo as of this moment. Higit lalo pa dahil alam naman namin marami sa inyo ang bumubuno na ngayon sa usad pagong na trapiko, particularly dyan po sa pinakapamosong lansangan sa Pilipinas, none other than EDSA, Epifanio de los Santos Avenue. Ano ho? Yan yung main artery ng Metro Manila patungo sa iba't ibang lugar dito sa Metropolis, sa Kalakang Maynila, yung EDSA. Kaya't lagi ho yung puno. Pag yan magaan ang traffic, ibig sabihin kadalasan holiday. Alright, mga kaibigan, talagang yata yung buwan ng Enero, paring Jeric ay nauugnay sa mga religious festivities, activities. Kasi nga, bukas, Quiapo,
maging sa Cebu, ay meron ding mga piyesta. Bukas ay yung pista naman ng Santo Niño diyan sa Cebu. Ang tema naman nila, ika-455 pagdiriwang ng Piesta Señor ngayong taon ng Santo Niño. Ang tema, Cause of Our Unity and Charity. Parang magkasulungat, ano? Yung sineselebrate sa Maynila, malaki ng Jesus. Sa Cebu, baby Jesus. Pero parehong senior. Kaya yung mga literal magpaliwanag, di nila daw nila maunawaan yung pananampalatayang Katoliko sapagkat hindi daw lumalaki yung ating pananampalataya. Nauuwi na lang sa Santo Niño. Bagay, may punto sila doon, ano? Iba kasi nananampalataya, nagiging devotees ng mga Santo Niño. Minsan nilalagay pa sa palad, sumasa yung Santo Niño. Minsan nagboboses bata pa. Ako sinasaniban ng Santo Niño. Sus Maria Joseph, iba namang modernong panahon na ito Wika nga ho mga kaibigan, si Jesus lumaki. Lumaki, umabot ng 33 anyos bago ho, sabi nga natin ma-fulfill yung kanyang mission to propagate the good news ng wika nga natin pagbabalik loob natin sa Diyos. Mahirap ipaliwanag yung bagay na yan para dun sa mga seradong isip. At pag ikay nagpaliwanag patungkol dyan, sabihin nagbabanal-banalan ka pa. Pero sabi nga, pag ang pinagmamalaki naman natin patungkol sa pananampalataya, we should stand. Kung ano man po yung ating pinaniniwalaan, abay, kayo ho ang makapagsasabi yan sa sarili ninyo. Yung mga wika nga natin yung nakukuha ho ng ibang pananampalataya, sort of, marahil mahina yung pundasyon ng kanilang pananampalataya. 5:57 mga kaibigan, at ito pinasasabi ng mga taga Cebu, ka Edwin, dito sa amin madaling araw pa lang ay merong tinatawag na penitential walk with Jesus mula Puentes Osmeña. Yung mga devotees maglalakad daw bukas dyan sa Osmeña Boulevard sa Cebu at matatapos doon sa Basilica del Santo Niño. Tayo nakikiisa sa kanila po namang religious activities na gagawin by tomorrow here sa Manila, sa Quiapo, dyan sa Cebu, ay patungkol naman sa pagbibigay respeto at pugay sa Batang Jesus sa Santo Niño. Magpapatuloy ho tayo mga kaibigan sa ating ugnayan at huntahan. Pwede kayo mag-text, maging bahagi ng program ni Gani Oro na pansamantala po munang taumbayang yung lingkod Edwin Eusebio till 7 this evening. Magbabalik kami makalipas lang ilang papaalala at pagpapakilala ng himpilan at mga balita. Tulaban Standard Time, alas 5:59 na ng hapon. On the go sa DWIZ. DWIZ. At ngayon, nagbabalik ang On the Go. Alright, mga kaibigan, on the go, on behalf of Gani Oro, si Edwin Eusebio muna inyong mga kakasama habang kayo ho'y abala sa inyong mga, sabi ngay, oras na ito, probably may ilan sa inyo naghahapunan na. Ayun doon, tunay na hapunan. Pag makalipas ang hour, dinner na talaga yon. At tayo ho naman ay magkakahuntahan pa hanggang 7 at minarapat nating makipag-ugnayan sa punong tagapagsalita ng grupong Angkas, isa sa mga riding app na in demand nowadays, yung mga motorsiklo na sana naman habang sila'y pinapayagan sa kanilang buwis buhay na trabaho, ay matuto rin ho yung ibang nagmumotor ng disiplina. Nandiyan si Chief ng Angkas, si George Royeca. George, magandang gabi. Magandang gabi, Sir Edwin. Magandang gabi sa lahat ng mga tagapagkinig. At mukhang sabi nga, we can deny the fact na talagang ang angkas ay lumalakas at tumataas ang demand dito sa mga motorcycle, sabi nga taxi. As we all know, dahil sa tindi na nga at krisis ng trapiko sa atin, kayo ang unang choices. At ngayon medyo dahil sa in-demand, nadadagdagan pa ng ibang players. Kamusta ba reaction mo dito? Dahil kahapon habang nagmamaneho ako, may nakikita na akong joyride. Meron pang isa na nakatatak doon sa kanilang helmet. Ano ba yung isang riding hop na yun? Move it po, sir. Move it. Move it. Para mga kanta, no? Yung isa naman joyride. Kailangan talagang Pinoy na Pinoy ang dating angkas. Okay, ano na ang latest dito sa inyong mga pagkilos? Meron daw yata kayong gagawing pagkilos by tomorrow o somehow may pulong balitaan kayo?
Ay, wala po. Ngayon po talaga nag-press conference namin kanina. Humingi po tayo ng paumanhin sa mga nangyari over the last few weeks, no? Alam mo naman, marami ng back and forth, marami na po nasabi. And, at the end of the day, pareho lang naman po yung pakay natin sa gobyerno at mabigyan ng alternatibong solusyon ng ating mamamayan. So, talagang yun po dapat yung isipin nating lahat. So, kami naman po ay, gusto ma-extend sa LTFRB na, we've always been compliant and wanted to be regulated from the very beginning. And we hope that we can find out a collaborative solution to this issue po and move forward to have a successful pilot. Sinasabi nyo dyan, laging in the name of public service, maserbisyuhan yung ating mga mananakay na publiko. But somehow, on the part of passenger themselves, siyempre, laging concern natin dyan, higit lalo pa, may tumataas ang competition, tumataas ang demand, at tumarami din ang motorsiklo na kadalasan ay walang kalaban-laban sa mga four-wheel vehicles sa main thoroughfare, busy thoroughfares. Wala ba kayong gagawing mga kaukulang, wika nga natin sort of study kung paano mas maiiwasan, mapapababa yung mga aksidente o sa kunang sasangkutan ng inyong mga members at the same time? Kami naman po na dahil po sa training ng ginagawa po natin and dahil sa continuous pag-a-apply po natin ng mga counseling at mga retraining sa ating bikers, nakakapag angat po tayo ng 99.997% safety record, no? Pero tama po kayo, no? Sa pagdami po at pagiging popularidad ng mga ibang mga competition, dapat po talaga yung safety standards and protocols make sure na ma-achieve po ng lahat. And hindi lang po yun, infrastructure rin po importante. So talaga po ang pinakamaganda sa ating mga highway na meron po tayong dedicated area para sa mga motorsiklo. So yun po talaga yung mga pinag-uusapan natin sa mga legislation, sa mga legislators para at least mapusisi po natin kung talagang pinakamagandang way na ma-regulate po itong motorcycle taxi sa daan. Yung speaking of designated areas, highways, particular na talagang pinakapamosong ruta yung EDSA, no? Dahil dyan dumadaan lahat, main thoroughfare yan. At yung inilagay na lane doon sa third lane ba yan? Yung motorcycle lane. As I notice every day, puno din ng mga sasakyan eh. Di ba? Yun nga po yung problema, sir. So talaga pong nakikishare po yung motorsiklo dun sa mga malalaking sasakyan. Which I so, think, talaga po talagang vulnerable. May pangalan yun na yung linya na yun eh. It's supposed to be, kayo ang nakapwesto doon. Kung may papasok ba na four-wheel vehicles, kinakailangan in the span of few minutes, lalabas siya doon eh. Hindi siya mag-i-stay doon. Diba? Dapat po sa tindi po talaga ng dami ng kotse sa EDSA, talagang hindi rin po talaga maiwasan na mapuno po yung daan, no? So yung po talaga meron po tayong gustong gawin sa papel at meron pong realidad na kailangan nating harapin. So hindi po talaga perfecto yung sistema natin. So hopefully we're able to work towards a much good, more optimal solution para sa lahat. At dahilan yan, para yung mga motorsiklo magpasingit-singit din, actually nakakadalawang side mirror na akong binabasag ng mga motorsiklo eh. Totoo po yan, sir. Sana naman po hindi angkas yung nakabasag sa inyo. Kung angkas po yun, picturean niyo po. At mabigyan po natin maturuan po natin ng leksyon. Yun lang medyo quite irritating pag ikaw'y bumibiyay araw-araw dahil nga lahat naman nagmamadali eh. Pero ang bentahe o advantage ng motorsiklo dahil nga maliit, nakakasingit sila, somehow yung konsiderasyon ay nawawala na doon sa mga riders eh. Siguro marami nagre-report sa iyo, George, na ganito, sinagi ng motorsiklo at pag sila ang nasagi mo, mas delikado ka naman. Kaya nga, parang hari kayo na lansangan ngayon. Tama po yan. So talagang mindset change po talaga eh. So alam niyo po, nakasanayan na po yung pagmamadali at nakasanayan na po yung mga bad habits na mga gewang-gewang po sa kalye. So talaga pong, yung training po, hindi po talaga natatapos yan ng isang araw lang or isang linggo or sa umpisa. Tuloy-tuloy po yan eh. So talagang, kaya nga meron tayong feedback mechanism, meron tayong mga suspensions, and meron tayong mga ginagamit na mga retraining tools, no, para at least talagang ma-remind po ang ating mga bikers. Again po, sir, we're trying to professionalize an existing industry na medyo matagal na po na nakasanayan po ng mga Pilipino at mga bikers, may mga bad habits na po. So talagang hindi po siya madali. So, ikaw, George, nagko-coach ka rin na I'm pretty much sure, lalo pat may mga mahalaga kang appointment na kailangan nakabis ka, hindi ka mo'y araw, magagamit ka ng kotse. Siguro nagaganyan ka rin ng mga kapwa motorsiklo eh, di ba?
Oo naman po sir, pareho lang po tayo experience sa daan. Pero nagmumotor din po ako at nag-aangkas din po ako. Kaya lang po talagang yung options po talaga yung kailangan natin sa taong bayan. So talagang kung meron tayo iba-ibang options na may kotse, merong bus, meron po tayong mass transit, merong maliliit na sasakyan, yun po talaga yung I think so far, no, pinakamagandang solusyon ngayon in the interim period or the near or midterm. Kasi ako hindi ko naman mai-deny na 5 taon din ako nagmotorsiklo nung pumapasok ako from Valenzuela hanggang dito sa DWIZ. Kaya lang talagang nadala ako dahil pangatlong buhay ko na ito dahil yan sa motorsiklo. Kung hindi ako sumunod sa general rule na mag-helmet at magbaba ng tinatawag na mask ng helmet, yung pinakasalamin, tanggal na mukha ko sapagkat nung tumama yung mukha ko sa gutter sa tapat ng, tapat ng mismo ng MC Hospital, yung kulay black ng tawag dito, yung visor ko, pumuti yun, kumayod sa semento yun So, diyan ko inaabot yun. Magmula nun, ayoko na magmotor. Ako po, Sir Edwin, tama po yan. Alam niyo po, ang 90% po of all fatalities, according to the World Health Organization, 90% ng lahat ng fatalities po ng motorsiklo, no, is because of the improper or no helmet use. Yeah, so talaga pong, yan po talaga yung pinaka number one, yung helmet lang po. Yun nga, nakikita lang po natin, maraming pasaway sa daan. Kasi talagang, iba po kasi yung pananaw nila. If you think about it, nanggaling po sila sa tricycle, na wala naman po talaga nag-helmet, tanggalin niyo po yung sidecar, motorsiklo po yun. So yun po yung kanilang perspektibo. So talagang kailangan mo basagin po natin yung paradigm na yun na pag nagmotor ka talaga, hindi na po tricycle yun at bumabaksak na yan. Ang nakakainis pa, yung mga nagmumotor, ang helmet, dala-dala naman, pero sa siko nakalagay. Oo nga po, talagang ay nako. Ay nako. At alam mo George, nung ang mangyari sa aking aksidente na yon, hanggang ngayon iniisip-isip ko pa yon sapagkat parang nag-iwan din sa akin ng tatak na hindi ko rin mawari na ako'y naniniwala talaga na beyond after death ay merong tinatawag tayong pupuntahan. Alam mo kung bakit? On that very day, nung pagbagsak ko, abay, a few minutes after, may nagtayo sa akin isang babaeng matanda at isang matandang lalaki. Itinabi ako doon sa may tapat mismo ng gilid ng EDSA. Pa southbound. Tatawid ka na lang, MC Hospital na yon. Naupo ako doon sa gutter dahil sabi ng matandang babae at lalaki, diyan ka lang dahil mamaya may darating na yung kaanak mo. Sabi ko, sige po. Hindi, pag upo ako, umihi ako doon sa may Petron dahil nga medyo nagbalik na ako sa wisyo. Paglabas ko, nandun na yung kasama ko sa bahay at sabi, na-disgrasya ka daw. And I'm wondering, from Dalan-Dalan Valenzuela hanggang MCU, natakbo niyang ganun kabilis. So sabi ko, bakit may tumawag sa'yo? Dito ka kay Kilabutan, George. Nung dinampot ko yung nagkawisyo na ako, tinatanong ko doon sa mga tao, sabi ko, nasa yung matandang babae at lalaki nagtayo sa akin. Abay sabi, wala naman ho, ang tagal nyo nakahiga dyan. Dahil SOP, wag gagalawin pag na-aksidente. Maya-maya, wala pa sa atin, tumayo kayo at tumabi kayo dun sa di namin ginagalaw, tinayo nyo yung motor nyo, itinabi nyo dyan, saka kayo naupo dyan. Hala, kinilabutan. Wow. Kinilabutan na. Kilabot, tumaas po yung aking balahibo. Grabe. Ay, nangyari talaga buti sa na lang po, merong kayong guardian angel, no? Sana po lahat po tayo may guardian angel na ganyan. Hindi ko talaga malilimutan yun. And since then, yung aking motor noon Vega pa. Yung Vega, pinapopularize ni Michael B. Kaya pag nakaibigan ko si Michael B, pag nababanggit kang Vega, natatawa na lang yun Nung bumagsak ako doon at kinabukasan, hindi ko na ginalaw yung motorsiklo ko. Hinanapan ko na ng buyer. Dahil wala naman alam mo ba ang nangyari sa akin, George? Kaya ako sumemplang. May tumapik sa aking side mirror ng taxi daw ang nakakita. Yung ating pagmumotor, madampian lang ng side mirror yung manibela, yung dulo niyan, at ikay tumatakbo ng pagpalagay mo ng 40 kph. Lilipad po talaga. Kaya nga po, importante yung medical response team. Napansin po namin kasi pag nabubundol pa kayo sa kotse, malaki po chance na wala mangyayari sa inyo. Pero kahit maliit po na aksidente sa motor, merong likelihood na magkaroon po kayo ng fracture, internal bleeding, o kahit anong injury. So talaga pong nagtayo po tayo ng medical response team that can go to any accidents upon receiving the notice within 30 minutes. Tapos meron na po tayong mga partnership sa hospital, may pool of
of doctors po tayo and meron tayong emergency medical responders, no, na pupunta po sa inyo at aalagaan po kayo para dire-diretso po yung medical care natin. Ibig pagpasok sabihin, sa George, ospital. pag may nadisgrasyang member ninyo na angkas, may darating na ambulansya, ha? Hindi motor na ambulansya, baka motor din ang susundo, ha? George. Hindi po tayo nagtatransport sa motor, no? So meron po tayong dispatch na first responder, doon i-assess po yung sitwasyon, tapos doon po matitingnan natin kung tatawag po na ambulansya para matransport sa ospital. Pagdating naman po sa ospital, meron tayong emergency fund, no? So just in case kailangan po ng surgery o kung ano man, kahit wala pa po yung insurance kasi matagal po mag-claim, talagang inaayos na po natin yan. So talagang yung pong medical response team, napaka-importante po sa lahat po ng motorcycle taxi operator. Sana po itaguyod nila yon. Ano ba ang naging kabuuan at sabi nga GS particular summary ng press conference nyo kanina? Kami naman po ay humingi ng paumanhin sa gobyerno kung nagkaroon po tayo ng konting misunderstanding sa mga issues po natin. Marami na po tayong back and forth. And again po, inuulit ko po, isa lang po ang pakay natin at mabigyan ng maayos at reliable at efficient na motorcycle alternative form of transportation po ang ating mga tao, no, ang taong bayan. Ang punot dulo po nito is talagang magawa yung batas. So we hope that we can still take part in this study and collaborate with the government and the other industry players so that we can work together to have a successful pilot. Yun naman po talaga yung gist ng mga pinag-usapan natin. Tapos, sana po talaga matuloy-tuloy po natin to. George, may nagtetext dito. Ano daw yung hotline ninyo na binabanggit mo? Meron ka ba? Are you, sabi nga, in a free dom na mabanggit yung hotline number ninyo? Sa Facebook lang po, sir. Ano na po tayo sa Facebook eh. Punta lang po kayo sa Angkas Facebook. May messenger po doon na doon pwede na po tayo kumuha ng feedback. Pati sa app din po. Pag gamit niyo yung app, mag-feedback na po tayo doon. So wala pa kayong hotline particularly? Meron po tayong hotline number pero check na po natin sa internet na doon sa Facebook ko. Hindi ko po memorize off the top of my head, Sir Edwin. Alright. So baka may hindi ako naitanong, Mr. George Royeca, sir, nasa inyong pagkakataon para i-address sa ating mga mananakay, sa ating listening public. Stay safe tayo lagi, no? Ngayon po, bago pa po yung ating industriya, motorcycle taxi, marami po tayong kailangan gawin, no? As a pasahero, hindi po tayo pasahero dyan, kundi tinatawag nating co-rider. So kayo po, being a co-rider, has much responsibility on the safety of the motorcycle and the ride as much as a driver. So we need to make sure na lagi po tayong safe sa daan, wag po nagmamadali. At dito po maraming mainit na ulo ngayon sa traffic. Correct. Lahat po talaga nagkakaroon ng problema. So konting tiis lang po at tayo po ay nagtatrabaho kasama ng gobyerno para masolusyonan po natin itong mga issues natin sa trapiko. Ito, may mahabol nga lang pala ako, George. Pwede bang i-advise doon sa mga sumasakay ng angkas, ng ganyang motorcycle taxi? Dapat marunong din kayo magmotor, di ba, George? Dapat po, at least po yung gewang ng motor, no? Ayan. Dapat po tayo nagle-lean in po. Pag kumakanan, sumama po tayo. Dapat sundin po natin yung ginagawa ng biker para Ayan. hindi po tayo mag-counterbalance, Kasi na ganito ma-off yan. balance po yung motor. Kaya binabanggit ko yan, George. Marami ang sa atin, ang lakas-lakas loob. Ay, mag-aangkas na lang, sasakay ako sa angkas. Hindi naman marunong umangkas. Oo. Apo. Kaya hirap yung biker at nauwi sa semplang. Kasi kinokontra niya yung galaw ng biker. Kinakailangan. Kaya kung hindi kayo marunong magbisikleta, hindi kayo marunong magmotorsiklo, huwag nyo nang ipanghasin yung sumakay at malapit-lapit kayo sa disgrasya. Di ba masama yung sinabi ko, George? Okay. Hindi po masama yun. Dapat po inform po yung passenger. Dapat marunong po yung passenger sumakay ng motorsiklo. Meron ba kayong limitasyon sa weight nung sasakay ninyo? Halimbawa, kamukha na Meron po. sa si Hias. Ang laki nun eh. Meron po. So unfortunately po, ngayon meron po tayong restriction sa weight. Depende po dun sa CC ng motorsiklo. So talaga pong case-to-case basis po yan. Pero ngayon nagdadagdag po tayo ng mga features sa app natin para makapag-book po kayo ng malaking motorsiklo kung kinakailangan. Ayun. Kasi importante yan, di ba? Tatawagin yung motorsiklo. Kamukha ng Vega lang pala yung motorsiklong susundo sa'yo. Yung sasakay sa'yo, medyo heavyweight. Si Michael V lang po pwede sumakay doon. Thank you, George. Okay, thank you very much.
Mr. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Mr. George Royeca, ang tagapagsalita, tumatayong isa ho sa mga wika nga natin, proponent leader ng grupong Angkas, isa sa mga motorcycle riding app. Mga kaibigan, 6:24 ang ating oras. Magpapatuloy pa rin po ang ilang mga pangunahing pagsa ng mga balita at impormasyon, ang inyong mga text messages later on behalf of Gani Oro sa oras na ito na kung saan aming pinagsasaluhan dahil pag Tuesday and Thursday, ako po yung nakakasama. Kaya medyo hindi naman ako naninibago dito sa oras na ito. At pag MWF, si Paring Gani o si Kuya Gani ang yung nakakasama. Actually, bukas na umaga, nandito rin ako eh. Nagpasabi daw si Tisoy Alex na wala bukas, malamang sasama dyan sa prosesyon. Kaya tayo muna ang magkakasama by tomorrow. Philippine Standard Time, alas 6:25 na ho ng gabi. On the go sa DWIZ. DWIZ. At ngayon, nagbabalik ang On the Go. Magaga pa daw ang break natin, sabi ni paring Jeric. I like your name. Ha? Parang kapangalan mo yung aking best friend. Ano? Nanonood din ngayon si paring Jeric Buen Suceso. Magandang balita pa rin sa publiko. Ipinapatupad ng PNP yung paghihigpit ng timbang sa mga pulis. Ito hindi na bago. Campaign pa ito ni Senator Ping Lacson na noon ay PNP chief. Di kaya kakandidato rin tong si General Archie Gamboa. Ha? Anyway, sabi nga naman, hindi naman masamang gagarin, hindi naman masamang gayahin ang isang magandang bagay. Kung kayo gagaya, yung maganda na. Maganda yung intensyon ni then PNP Chief, now Senator Ping Lacson, na magkaroon ng proportionate na katawan at katawang kaibig-ibig ang mga pulis. Kaya ayun, ibinabalik ngayon ni General Gamboa yung proper na postura ng mga pulis. Maganda. Tama yan, General Gamboa. Pag maganda yung sinundan mo at maganda naman ang mga programa, huwag kang ma-hesitate na ituloy. Yan ang ayaw na ayaw ng mga politiko eh. Hate na hate nila yan. Pag ang ganda nung ginawa nung kanilang sinundan, halimbawa, nagpagawa ng mga ganito yung kanilang sinundan, ang gagawin ng mga sumunod na politiko, pinawawasak. Nagpatayo ng maayos na kalsada yung sinundang politiko. Ayos na ayos pa oh. Smooth sailing pa pag mamaneho mo, magugulat ka, winawasak. Para lang ilagay yung kanilang pangalan na sila nagpapagawa uli ngayon. Kaya naman kayo, laking perang sinasayang nyo sa mga ganyan, no? Papainit nyo ulo ni Louie Angeles yan, eh. Speaking of Louie Angeles, nandiyan ang ating Metro Patroller ng Bulacan. Metro Patrol. Louie, magandang gabi. Magandang gabi ka. Alam mo, Sok. Ano? Alam mo, Sok, itong 6 na taong gulang na gwardya na hindi niya mapigilan na mandakma Jesus Maria Joseph. ang banus na dalagang pharmacy. Yan, nadakma na signal mo. Okay. Bakit nagdadakma yung mga attention, smart, and focus? Kinilalan ni Police Provincial Director Colonel Emilio ang suspect na si Baltasar Damasin, residente ng Villaflor Subdivision, Barangay Bohol, First, Balagtas, habang tawagin na lamang natin sa daang dalaga sa pangalang Bolay at 19 na taong gulang at biktima nga ito yung second year college, residente ng kabarangay ko sa Taal, Bukawi. At sa report ni Bukawi Chief of Police Colonel Rizalino Andaya, nangyari ang insidente sa pampaserong bus galing ng Maynila bandang alas 12:30 na tanghali sa kahabaan ng Barangay Turo sa naturang bayan. Ayon sa investigador na si Police Dorina Pamado, ay nasa gawing kanan ang biktima ng bus nang biglang dakmain ang kanyang gawing kanang dibdib
ng suspect na nakaupo sa kanyang likuran. Humingi ng tulong ang biktima sa konduktor hanggang sa tumulong na rin ang ibang mga pasahero ng bus kaya nahuli ang suspect. Hindi nakapagpigil sa panggigigil? Yun na nga, kakae. Bakit katwiran niya? Bakit ka dinakma? May nakita ba siyang dumapong palaka o ano? Malamang ko, may dumapong kalapati. Sa bugbog ang inabot niya. Bugbog. At saka talagang bago siya na isurrender sa polis, talagang maga ang mukha niya. Kaya naharap itong kasong acts of lascivious business ang naturang suspect. Yan mula rito sa Bulacan, Metro Patrolers sa Gulat sa Metro Bulacan. Ano nga pangalan niya, Kaluwi? Sino? Nung nandakma? Si Dakma. Ano pangalan? Baltasar. Ha? Si Baltasar. Anong first name? Baltasar Damasin Damasin. Baltasar. Oo. Nako, tagasaan niya? Tagasaan? Borol. Nako, pag naglakad yan sa Borol, ayan na si Baltasar Dakma. Di, ganun sa amin sa Bulacan. Ganun sa amin sa Bulacan na pag mayroon kang magkakaroon ka ng trademark, magkakaroon ka ng bansag. Ikaw, Kaluwi, ano bansag mo sa inyo? Ay, hindi. Ang bansag sa amin ito, Superman. Yun, Superman. May mga bansag. Kasi yan mabilis ka umaksyon. May silang tulog. Kasi Yon, si Louis Superman. Pag nagpunta ka doon sa Bukawi, si Louis Superman. Ako, ang bansag sa amin, kasi ito naman bansag namin, na nakalakihan na lang namin. Pugak. Pugak. Ay, ganun ba? Kasi, ang lolo ko daw, nung panahon ng Hapon, papalapit na yung mga Hapon, pagkatapos, meron silang gasera. Alam mo naman yung gasera, aandap-andap. Sabi nung lolo ko daw, patayin mo yung ilaw at pumupugak-pugak. Pumupugak-pugak, makikita tayo ng mga Hapon. Yung kanilang kapitbahay, ayun, nagbansag. Ayun, si Pilong Pugak, ayun. Si Pilo, anak ang nanay ko. Nagkasalin-salin na yun. Kaya nga. Dito naman talagang sa atin sa lalawigan, sa Bulacan, yung bansagan talagang tatakaan. hindi mo wala, sa Bulacan, hindi mo matutuntun yung hinahanap mo o hindi mo alam yung history o bansag ng pamilya. Kaya nga, pag nagawa ko kakadin naman sa gawin na sa mother side, sa barangay Tambubong, di ba ako kay kami naka-ondong galapong? Okay, tama. Ako. Natawa si Geric, yung technician natin, ganun yun. Hindi mo makakulala. Galapong, malamang yun ang trabaho ng lolo. Ito sa barangay naman namin dito saan. Di ba ka anak ni Totoy Putok? Yeah. Kasi yung tatay ko may hilig magpaputok. Hindi. Kaya ang pangit na ng konotasyon ng putok ngayon, sa kilikili na bumabagsak. Wag mo na. Sige, back to you na kung saan tayo napupunta. Back to you. Patayin mo na yung bansag na putok. Delikado yun. Alright, si Kaluwi Angeles, ang ating Metro Patroller. Babalik kami. Philippine Standard Time, alas 6:33 na ng gabi. On the go sa DWIZ. DWIZ. At ngayon, nagbabalik ang On the Go. Alas 6:38 na ho ng gabi mga kaibigan. Nirefresh ko lang ho yung aking cellphone para makapasok yung mga messages kasi kanina pa ho nagloloko ito dahil yung aking FB hindi ko malaman kung bakit ganoon. Meron na namang naghihimala. Alas 6:38 mga kaibigan, sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga pangunahing paksa ng mga impormasyon at balita. Doon sa mga may kamag-anak ho sa Middle East, particularly na ngayon ay hindi kayo makakonect dahil nga ho sa hirap ng komunikasyon at the same time, bunga ng kaguluhan doon, malamang talagang hindi pa makauwi. Dahil alam niyo kung bakit kaya barko ang pansusundo. Kasi pinagbawal muna ng US o United States Federal Aviation Administration yung paglipad ng eroplano diyan sa airspace sa Persian Gulf. Kasama na ho diyan sa himpapawid sa Oman Sea, Iraq at Iran. Yan daw ho'y para maiwasan mga kaibigan na maging punteriya o target ng Iran yung mga non-military US aircraft.
at sakop ng pagbabawal ang American Passenger Airlines at civilian aircraft. Ano ho? Nakasad sa inilabas na NOTAM, pag sinabing NOTAM, Notice to Airman, ang patuloy na pagbabantay ng FAA, US Federal Aviation, sa sitwasyon ng sa gitnang silangan at patuloy ding pakikipag-ugnayan ng FAA sa national security partners nito. Naalala niyo yung, di ba nung may giyera sa Persian Gulf, di ba may nawalang eroplano noon? Yung pala binanata nila, passenger plane yun noong mga panahong matindiho ang digmaan pa rin dyan sa part ng Middle East. 6:39 mga kaibigan, make it 6:40 as we moving on sa mga huling sandali pa rin ng ating huntahan sa ngalan ni Gani Oro. Si Edwin muna ang yung nakakasama as usual at bukas babalik tayo alas 6 ng umaga. Dapat manatiling neutral daw ang Pilipinas sa tumitindi namang tensyon sa pagitan ng Amerika at Iran. At reaksyon ito ni Professor Clarita Carlos na isang political at military analyst sa pahayag ng Amerika sa pahayag umano ng Malacanang na kakampi ang bansa sa Estados Unidos kapag may nadamay na Pilipino sa pagganti ng Iran sa Amerika. Sino ba nagsabi noon? Sino bang opisyal ng gobyerno nagsabi noon? Malamang delikado yun Pag yan tinranslate sa Ingles, o kaya dun, nung mga international news agency, tinranslate dun sa local dialect ng magkalaban. Sa Amerika, paborable. Sa Iran, sabi ng Iran, paano ba translation ng sinasabi nila dun? Yung Pilipinas daw kakampi sa Amerika. Ganon. Sige. Dun tayo, pumiti kayo doon, palipad kayo ng isang missile doon. Diba? Kaya napaka-sensitive ho. Yang dila, malambot man yan, nako, matindi ho ang dating yan. Yang dila, kahit anong lambot niya, napakadelikadong laman ng katawan niya. Napakadelikadong muscle niyang dila na yan. Kaya iingatan niyo yan. Wag niyong basta-basta pinipilantik yan at maraming mapapahamak. Samantala, sa 6:41 mga kaibigan, at tayo naman nakatutok pa rin sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Bukas magtatanong tayo si Tatay Abel ganitong oras na mamalengke na yan para magkakanvas siya kasi bukas i-report niya ho yan. Kung nakikinig ka Tatay, mag-canvas ka ng mga binigyan ng assignment nakikinig naman sigurado yun mag-canvas ka ng presyo ng gatas, yung sabong panlaba, ng mga dilata, maging yung mga sausawan, suka, toyo, patis. Kasi yan daw pangunahing tataas batay sa sinasabi ng DTI. Siguraduhin mong meron kang price monitoring report by tomorrow. Uy! Talaga namang dinadamayan ako ni Patrol 7, si Jill Resontok. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo, Jeric? Ba't natutulala ka? Paring Jill! DWIZ Patrol! Ala ko, di mo man lang kumasamahan Ano balita dyan, Jill? Magandang gabi na. Oo, parang nangaasar pa siya. Ano nangyari? Magandang gabi na. Gabi ka na Pagod dyan. na ako. Si Speaker Alan Peter Cayetano ay biniwertahan itong si Vice President Lenny Robredo hinggil sa banat kamakailan ng Vice Presidente na sablay o palpak ang drug war ni Pangulong Duterte. Sabi ito si Cayetano na hindi raw parehas unfair ang assessment na ginawa ng BP sa usapin ng drug war ng Pangulo ng Bansa. Dapat daw ang ginawa nitong si Robredo ay bakit daw hindi niya kinumpara yung dami ng hinuli ngayon sa dami ng hinuli na panahon ni Aquino. At hindi rin niya kinampir kung ang dami ng drug operation ngayon sa dami ng drug operation na panahon ni Aquino. Hindi rin niya kinampir kung ang dami ng patay yung panahon ng Aquino at ngayon. At kung sabihin niya tapak daw ang drug war, nag-third decision, dapat daw tawagin ang drug war ni Aquino na ultra-palpak o kapalpak-palpakan. Sinabi rin ng kongresista. Naimbitahan daw nila si Vice Lenny sa hearing ng Committee on Dangerous Drugs. At ilatag daw niya yung mga allegation niya, ambiguous, lahat hard copy, hard numbers, para patunayan talaga sumablay ang drug war ng Pangulo ng Bansa. Ito si Patrol 7 na Giro sa urat sa Pinadaros DWIZ. Ayan na mga kaibigan, magkakaroon ng congressional hearing dyan sa bagay na yan at a challenge for our Vice President Lenny Robredo na sabi nga ilabas niya yung kanyang naging batayan doon sa kanyang sensitive statement and for the meantime, considerably accusations
Kasi ang isang bagay na sinasabi mo, nang wala namang kaukulang patibay, akusasyon pa lang yon. Sandali at mabuti na lang at napakadali nating tawagan itong si Attorney. Si Attorney Hans Kakdak ng administrador ho ng OWA, parang nagkaroon kami ng blood compact na pag mayroong time na magkakasama kami at may update sa inyong mga taga-subaybay, nandyan siya. Attorney Hans, magandang gabi po sa inyo. Yes po, magandang gabi sa inyo mga taga-subaybay. Oo, hindi ba kayo nakukulitan sa amin? Pero napatawa. Opo. Sir, ano na latest no, sa ating binibigyang pansing welfare ng ating mga OFW at this very moment? Yes po, hindi na itatanong galing lang po kami sa pagsalubong gabi ni Kuwait OFW General Pinipinong kasama ng kanyang pamilya at Kariloxin at Wilson. Sandali lang sir, i-adjust lang ho namin at magandang pangkat ng ng balita yung sinasabi ninyo ay pauulit ko lang sa inyo saglit later on. Paki-adjust nyo lang ng maayos, Jeric. Ikaw na makialam doon ng medyo maging malinaw yung masasayang yung magandang balita ni Administrator Hans Kakdak kung di natin maiayos at choppy-choppy yung impormasyon na manggagaling sa kanya. At this is a direct and press report from our OWA administrator. Attorney Hans, okay na ba? Yan. Opo. Yun, malinaw na po. Pakiulit lang po yung unang statement nyo, sir. Sa kayo galing? Opo, kakatapos lang po sa pagsalubong sa mga labi ng tanumbalik na Kuwait OFW Channeling Villabente. Kasama po doon si Secretary Loxin, PSA at ang Dolo OWA family. So, ano ho ang naging, wika nga natin, malungkot yung eksena kanina, pero may kasama kayong mga kaanak ni Jeneline? Yes, kasama po siyempre yung anak ni Jeneline, si Tatay, si Lardo, si Nanay Nelly at yung kapatid. Ito ho, pagkasundo dyan sa mga labi, inilipad na ho ba? Nasa probinsya na ho ngayon? Bukas ang flight, tutungin dyan saan, aga pa lang. Pero, of course, meron munang pananatiling paglagi overnight ng pamilya at ito na rin dito sa Maynila. Hintay ng flight bukas. So, pero hindi na ho ilalagay sa wika nga natin, ipapatente, what I mean, hindi na ibuburol dito sa isang puninarya dito yung labi. Nasaan ho ngayon yung labi? Yung labi po nasa cargo hold ngayon, ipapalipas ko ng gabi doon habang hindi na yung flight bukas. Ayun. So, doon na lang sa kanila ibuburol. So, ito ay magkagayon pa man, bagamat sabihin nga natin, napakalungkot na senaryo, pero yung effort ninyo na as soon as possible, as per order of the President, na maiuwi yung bangkay, ay nagampanan po natin, Administrator Hans. Opo. Siyempre, meron din magpapasinang nila dito ang bahada natin sa Kuwait, kaya nagpapasalamat din tayo kay Ambassador Dino Lumondot. So, bukas na lang ho ng umaga, ako naman yung nakaupo pa rin dito by tomorrow. Siguro may update nyo kami sa itinerary ng magiging galaw natin bukas. Patatawagan ko na lang kayo ulit bukas, Attorney Hans, ha? Opo, sige po. Thank you, sir. At pahinga na tayo at medyo gabi na. Attorney Hans Kakdak, ang administrador ng OWA, nagpaunlak po sa ating tawag. Mga kaibigan, 11 kalahating minuto at mag-aalas 7 na ho ng gabi, tuloy-tuloy tayo sa programang On The Go! On The Go sa DWIZ. Alright, sa mga naghahanda, nagpapalakas ngayon, maaaring natutulog na yung ilang mga iho de Nazarenos at yung iba naman nagbibigil na dyan sa Quiapo. Maraming dyan nagbibigil na. Palakas kayo at kung kayo mayroong huling mensahe. Ibig sabihin, may mga mensahe kayo sa inyong mga kasamang bahay, mga pamilya, asawa, anak o anuman, tawagan nyo na nga ngayon dahil wala na yatang may signal pa ba doon? Meron pa. Mamayang 11, wala na. Cut off na ang signal ng mga tinatawag natin telcos dyan sa area ng Maynila. Particular, sa may district lang naman yata ng Quiapo, Pero siyempre, pag malapit-lapit kayo dyan, medyo mahirap na rin ang signal. Dahil sinadya ho yan at inutos na rin ng PNP
NCRPO at nakipag-ugnayan na dyan sa Globe, Smart at iba pang mga telcos para at least matiyak na hindi magagamit yung mga cellphone sa masamang balak, gaya ho ng coordinations at hindi magagamit ang mga cellphone bilang mga triggering device sa kung anumang mga bomba. Paano naman naging triggering device sa cellphone sa bomba? Alam niyo mga kaibigan, di ba yung cellphone may vibrations? May vibrations yung cellphone. Kung tawagin, wag vibrator. Iba yung vibrator. Bagay, yung cellphone, pag nilagay mo sa vibration mode, magbabibrate. Para na siyang vibrator. So, nagagawang vibrator itong cellphone at napanood ko lang sa isang pelikula na yung triggering device ginamit cellphone. Na yung bombang inilagay, dinikitan ng cellphone na yung bomba pag nagdikit yung wire na nagalaw, sasabog. Alam mong ginawa? Denial lang yung cellphone. Nag-vibrate. Tumama dun ngayon sa triggering device. Ayun na, nagawa na. Kaya bukas, hindi nyo papakinabangan cellphone nyo dyan sa Maynila. At doon sa mga masasamang loob, magsisi na kayo. At baka naman, pati ba naman yung ganyang religious activities ay sasaula-ula. Pero maraming mga religious activities ang naidadaos na nagiging pangkalahatang mapayapa. Kaya naniniwala ko kahit kadimo-demonyuhan, takot din sa Diyos. Ano? Kahit na sinong kahayop-hayupan. lahat na ng adjective sinabi. Pagdating ho sa mga religious festivities, activities, nagiging tame, nagiging maamo at naunawaan ho nila. Kaya ako, I believe on that na meron mang mangyari sa inyo probably, gawa na ni Lord. Halimbawa, inatake sa puso, pinalawit na ni Lord. O yung ba naman natapilok, napilayan. Pero yung sasabihin niyo gagawin ng mga terorista, terorista man may Diyos takot din sa Diyos yung mga terorista kaya. Pero sabi nga, wag tayong maging sobrang complacent, tayong maging palagay o kinakailangan pa rin yung wika nga natin vigilant mode, alert mode. Ano? Sapagkat yung espiritu, di man natin nakikita yan pag sumasanib nakikita na lang natin nagbabago bigla ang anyo. Parang sa kakilala ko, bigla-bigla nagbabago ng mode. Meron naman tinatawag na split. Anyway, 6:52 ang oras natin. Mga kaibigan, mahirap yun, yung split personality, nabasa ko yun Anyway, sa ilang pa mga pangunahing paksa ng balita, alam nyo, masaya ho tayo dahil tayo lang napaupo dito. Hindi ako masaya sa kalalagayan ng ating main anchor dito ng ganitong araw, MWF si Kuya Gani, sapagkat sila rin nagluluksa. Pero the show must go on. Yan ang aming sinumpaang tungkulin. Doon sa mga late tuner kung bakit wala si Kuya Gani na sinusubaybay niya si Gani Oro. Actually, kaya ako tinatawag na Kuya. Trainee pa lang ako nung araw. Siya ang aking sinasakyan nung nagte-training ako nung araw. Yan sa Kapamilya Network. Doon sila nila Sir Eli nagte-training ako noon. Lagi ako napapasama ni Sir Eli Aligora at saka ni Sir Mario Garcia kay Gani Oro, Patrol number 7. Kapatid dito ni David. Ni David Kulot. Ni David Tinapay. May negosyante yan Si Nanay Severina Halig Oro, 88 years old, ay namayapa na at her age 88, may kotang-kota na yon, wika nga natin. Pero siya ho'y nandyan sa St. Peter. I am not sure kung saang St. Peter kasi maraming St. Peter ngayon Hindi na-clarify ni Kuya Gani doon sa kanyang text. Sabi niya basta Dwin, nandito kami sa St. Peter ngayon, inaayos namin yung wake ni Mama. Hindi ko na sinabayan kung saang St. Peter. Sabi ko sige at tayo na muna ang bahala sa programa. So probably by Friday baka makasingit si Kuya Gani kahit phone patch habang nandun sa wake. Kasi once upon a time, naranasan ko yan Nakaburo lang tatay ko, nagpo-programa ako. Nakaburo nanay ko, medyo matagal-tagal dahil hinihintay yung kapatid kong galing sa abroad. Hindi ako pwedeng mag-absent, magagalit si Buma. Nagprograma ako. Noong mga panahon na yon. Pero tanggap na ng mga magulang natin yan sapagkat ito yung ating pinasok na profesyon. Kaya nga lang, mahirap na pag ikaw ay namatayan ng mahal sa buhay, uupo ka sa mikropono,
paghihiwalayin mo yung persona mo, isang masaya at isang sa trabaho at isang malungkot sa bahagi ng pamilya. No? Well, alas 6:54, 30 segundos mga kaibigan. Mga huling item na lang na ibabahagi namin sa iyo dito sa On The Go. At para kayo naman ay makumpleto na yung ating balitaan ngayong gabi at habang kayo naghahanda na ng inyong hapunan. Yung ating po namang mga pangunahing bili na babangit ko na bukas tataray ha. I-report mo sa akin yan early morning by 6 o'clock tomorrow morning. Samantala, sa ilang pang mga karagdagang mga pahabol pang balita, yung ating pong bansa, particularly ang ating mga otoridad, ay nakapokus ngayon sa repatriation. Actually, si ating DNR Secretary Roy Simato ay inatasan nga magpunta dyan sa Kuwait dahil ito ang kanya sa mga expertise niya being a former special envoy sa Middle East. Si Roy Simato, sabi niya plansado na yung mga plano sa paglilikas niya sa ating mga OFW. Isasakay yata ng ng barko. Barko yung pinansundo. Kasi nga no fly zone na ngayon doon sa mga lugar na yon. At sa barko medyo matagal-tagal yan. Ilang linggo kaya ang biyahe? Siguro naman mga 1 linggo lang, mula sa Middle East papunta dito. Matulin-tulin ng barko. Iba kasi pag aeroplano at barko, medyo matagal pag barko. Well, mga kaibigan, sa ilang pang mga pahabol pang balita, yun pala, BRP Gabriela. Salamat dito sa isang update news natin. BRP Gabriela, yung susundo yan sa mga kababayan natin sa Middle East at didiretso sa Middle East dahil mas tumitindi nga ho intensyon sa Amerika at Iran, pagitan ng dalawang bansa na yan. Ewan ko ba? Pero lumabas yung bossing namin, isa sa mga nagkaroon ng privilege na magkaroon ng exclusive na larawang kumalat sa internet Pinasa sa akin ni Boss Edgar yung larawan nung napatay na opisyal ng Iran. Kita, durug talaga. Durug. Ang natira lang sa kanya wala. Ang natira lang yung kamay. At kaya siya nakilala yung kanyang singsing, signifying his position, yung signifying his power, yung singsing ang nakita. Yung mukha niya partly parang makukuha mo pa Pero yung katawan niya durug. Dahil nung tinira, parang video games lang, gano'n napapanood ko doon sa mga bata na nilalaro doon sa video shop, pumasok ka. Pinasa sa akin ni Boss Edgar, ito yung ambush. Yung ambush ng drone ambush. Parang akong video lang, sir. Tapos yun, inilabas na ho ng international network yung larawan nga ho nung pinatay na Iranian leader. Nakakalungkot dahil yan ang ginawa ng Amerika sa katwiran nilang batay sa kanilang intelligence report. Yan ang mga may kinalaman doon sa ilang mga aktwasyon. Pero yun akusasyon, laban sa akusasyon. At tayo, wala tayong pakialam doon. Ang pakialam natin, yung ating mga OFW, yung ating mga kalahi, yung ating mga kababayang Pilipinong naroroon, yun ang concern natin, kaya pupunta yung mga inatasan ng Pangulong Duterte doon. Sabihin nyo na sundalo kasi sinaysala sa ganyan sitwasyon, pero hindi para makipaggera. Magsasalba lang ho. Pumunta yung Navy ship doon, hindi para makipaggera. Magsasalba ho at magsusundo ng ating mga kababayang napipintong digmaan. Huwag naman sana, O Lord. Dampian nyo ho ng inyong himala yang mga wika nga namin mga nandiyan sa Middle East, particularly yung mga Iranian at Amerikano, dampian nyo ng himala, O Lord, para sila'y maging, sabi nga natin, daan sa pag-uusap, di nila pagkakaunawaan. Pare-pareho tayong tao. Iba-iba nga lang ang lahi natin at kulay natin, pero pare-pareho tayong nilalang ay wondering bakit tayo nagkakaganyan. Kasi nga, doon sa mga leader, sinasabi na umaakay sa atin yung mga leader. Kaya lang talaga may kanya-kanya silang, ang sabi kasi din sa Bible, yung pinaplay natin dito, pasakop ka sa mga leader mo. Kung ang leader ho namin may sungay, pasaway, kung saan kami mauuwi, sana nga Lord,
Ikaw na bahala doon sa mga nag-aaway-away na yan. Pinaubayan na namin sa iyo at walang imposible sa iyo, oh Lord, oh God. Alright, susunod na ang ating kasamang si Miss Marupati Sarne. Salamat po kay Miss Yas Pantaleon sa ating social media. Sino kasama natin yan? Si Kimberly. Ang aming kasama sa social media ay si si Len. Si Len ay magpapasyal-pasyal na rin yata yan eh. Mag-aasawa na yata yan si Len eh. Dalawa na apelido eh. Si Jeneline Valencia. May bago ng apelido na binabanggit, ano? Nag-asawa na rin. Si Patrol 7, ewan ko, bakit napunta yun? Talaga yes. Sa ngalan po ni Gani Oro, ako si Edwin Eusebio. See you tomorrow, early in the morning, 6 o'clock. Hari nawa, ang basbas at pagpapala ng ating Panginoong may kapal ay lagi nawa pong sumatin. Bye! On the go sa DWIZ.